Hello mga kantang! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang mag-subscribe ka na at mag-click na sa tiny bell para updated ka sa video ko. So ang video natin ay pupunta na tayo sa Bato Pure Gold. So ayan, paakyat na kami. Ayan, dun kami sa second floor. At kami ay mamimili kami ng timbangan. At dito namin nakikita na mayroon pala dito saingan or gastog pa. Abay naman, ang ganda talaga ng mga pilihin dito mga kantang. Ayan no, may napili kami. Gusto ng isa ay yung may glass, pero siyempre madali lang yan mabasag. So sabi ko, yan na muna yung matibay, yung puti. Favorite color ko kasi white. So ang pinaka punto talaga namin kaya pumunta kami sa Bato ay bibili kami ng timbangan, kaso parang nag-argo pa kami dito kasi ang mahal nga naman talaga. Ano nila? Ito, sa kilo, sa tunga, duha. Ano naman nila? Tunga. Sa mag-labor. Ipon, hindi mo lang. So hindi naman nabili yun, syempre ang liit, tapos hindi naman pwede yun sa negosyo namin. So kaya umalis ako at pumunta ako dito sa may damitan. Akala mo naman talaga bibili. So may nakita ako doon sa itaas. Siyempre tinitingnan namin dalawa, akala mo naman may tala sa langit. Agoy, char. Ayan, tinitingnan namin kung maganda ba, pero hindi naman pala talaga maganda, char. Ako lang ang maganda sa paningin niya, ano ba. Ayan, so nakapag-desisyon na lang kami na magbayad na. Ayan, so yan ang nabili namin. Siyempre pag walang ibigan ng tubig, paano naman kami iinom? Aba naman, oo nga naman no. So siyempre hindi kami VIP para hindi pumila, hindi naman masyadong mahabang pila, kaya mabilis lang ang pagbayad. So hindi naman katulad doon sa Maynila na napakahaba ng pila. Ano ba yan? So yan po mga kagtang, ang binili namin ay isang electric fan at isang ayan, tubigan, at saka may mga iba-iba pa. Char. Sobrang malayo po ito sa amin, kaya dinayo lang namin to kasi ang hinahanap nga namin yung timbangan, pero wala naman talagang timbangan. Ay na nagbabayad na si kaagtang mga kapatid. Ayan, nagbabayad na siya. Sabi ko hindi kami VIP, pero bakit kami ang nauna? Char. Oo nga no, bakit kami inuna? Hindi naman ako VIP. Oo nga naman, pero yun nga, nauna nga kaming nagbayad, pero tinisting pa yung tubigan namin kung baka may tagas. Naku, may tagas, wala naman. Pero sige, bye bye, yan muna, dito na muna ang ating video habang nagtitesting pa. Huwag nyo na pong kalimutan mag-subscribe, mag-click the tiny bell para updated po kayo always sa aking video, kahit naman po ito hindi maganda, pero ako ang maganda po mga kaltaka. So yun na nga mga kaltang, nagbabayad, mukhang natagalan si seller. Seller, cashier pala, natagalan siya. Kaya nagtataka kami, bakit ako ang nauna? Hindi naman ako VIP. Oy, hala, hindi ko binabayaran, wala akong pera. So ayan na nga mga kaltang, salamat sa inyong panonood. God bless po, at sana i-share nyo na rin yung video ko at mag-subscribe. Salamat po sa inyong lahat. God bless.